Every sanga meron. Ay, ayos ah. Oh. Sisiw nito. Malamok ang bukid pag maulan. Madami pong bunga, maliliit lang yung iba. Ayun. Wala dito. Ma-update po tayo ngayon ng buhay bukid. Bago po tayo mag-update. Ang alin? Tako. Maglinis po tayo dito. Maglinis. Wawalis ako dito. Katabs. Wala ang mga katabs. May pasok. Mawalis tayo dito. Para iwas lamok. Seaweed. Nagagala. Ang pausok para sa ano, kariko. Guyabano. Pausok na rin sa guyabano na tanim. Marami pong bunga sa taas. Ang daming kalat. Oh, ang baby. Si baby. Oh. Okay na ito. Yan. Say hi. Hi! Hello! Sigaan na po natin. Daming lamok na yun. Magpausok. Magpausok. Ayun, ano din po, nag-apoy. Medyo basa kasi yung dahon. Yan. Iwas tayo lamok. Malamok ang bukid pag maulan. Sila natin dito tapos matingin na po tayo ng garden sa likod. Inis ko muna yung harap ng bahay para maayos tignan. Yan, malinis na po yung paligid. Tapos may baka po ditong nag-uubos ng damo. Grass cutter po yan. Yan, grass cutter. Ang guyabano. Punta na po tayo sa likod. Magapit ng tanim. Ay, dito po may papaya. May papaya. Ampalaya. Ampalaya po dito. Tanim ko. Sa harap ko po nag-ampalaya. Actually, nagbubunga na po siya. Oh. Yan. May mga papel po. May bunga po yan. Inaano po kasi kinakain ng insekto. Tulad niyan. Oh. Lang di natuloy po tong isa, nagdilaw na ho. Yan, nagdilaw na. Out of focus, yan. Pero naka-harvest rin. Patola! Wala siya bunga na hinarvest ko siya kahapon. 3 piraso. Patola. Pero may bunga po ito. Yung pusa po namin may hinahunting. Yung puti. Sa amin. Wait lang po. May mga gabi namin. Dami na po. Uy! Nagbubulaklak din pala yung saging namin. Ay, ayos ah. Oh. Ayos po yan. Ano po yan eh? Yung, ba yan? Tampuhin daw. Tapos may buko. Buko. Yan. Kita po tayo sa garden. Mga manok namin. Hello. Diba sa garden? May kalabasa. Po, bumibigat na po. Lumalaylay na. Kayanin kaya ito? Diba, Masjo? Ano pa to? Hindi pa po ito maliligat. Kaya, ano daw po? 40 to 50 days pala pag nagbulaklak na siya. Pwede na siyang i-harvest. Yan. Dami po. Pero, din eh. Sa dulo, like, ando na siya sa kabilang bakod. Oh. Ayan, bumababa na. Madami po siyang bunga na maliliit. Sana tumuloy po siya. Para madaming bunga. Daming mabigyan. Ayan, dito tayo sa ito, kamote. Medyo masigla na yung kamote. Kumapang na. At yung pechay. Dadamuhan ko yung pechay ngayon.
Kasi medyo may maano na po yung iniisa-isa ko po. Basta ang gulay sa Bukid Libre. Yan, mamaya tapusin ko po yan. Petchay. Ito sa labas. Ewan ko ba't meron dito. Uy, may frog. May frog. Ginagawa mo dyan, froggy? Sili po itich. Siling pansigang. Tapos ito, siling, ayun, pansigang po. May bunga. Bunga yung, nilipat ko lang po ito. Medyo mapayat po siya sa pot ilagay. Ayan. Ito, basil, balanoy po sa Bicol. Gubat, oh. Plano pa namin ipalinis ito. Yan, gubat. Gagawing pong garden dun. Sabi po, ang damo, oh. Yan. Grabe. Ito, maganda rin po ito gagawing landscape po ito. Gagawing garden. May mulberry po ako nakita. Apo. Yan. Harvest Hotel mulberry. Liliit po siya. Hinog na po. Ay, ang dami dun. Oh, sa taas, oh. Ang dami sa taas, oh. Yun pa, oh. Ay, nakikita nyo kaya? Kunin ko. Hindi kita sa cellphone. Lapitan natin. May butas. Nakatakot. Nakita kasi akong ahas dito. Ayan po. Yan. Black. Pag black na po, hinog na. Matamis na. Pag pula, maasim. Like this, maasim pa po ito. Itong nakuha ko. Pwede na po ito. Sarap. Sarap eh. Matamis. Magkuka ng variety po ito. Maganda yung Illinois na variety kasi malalaki. Ay, tingnan nyo ho. Ang tawag dyan, lemon. Lemon ng pinsan namin. Yun o. Wow. Madami pong bunga. Maliliit lang yung iba. Yun o. Ano dito? Pandan. Yan. Ito po yung bahay namin. Na munting bahay. Actually, hindi siya munti. Malaki siya eh. Ito po, Illinois po na variety to. Malalaman nyo po sa dahon ng tanim na mulberry. Yun po kasi malaki yung dahon ng kinuhaan ko. Yun. Tignan nyo po yung chiko dito. December po ito, mahihinog na siguro ito. Like, ayan, daming bunga. Oh. Andiyan yung bunga ng chiko. Punta natin. Yan. Ala, ang dami. Oh. Abot kamay ko lang po ito. Yan nyo po. Yan. Patanggalin to. Dami po. Laki ano. Every sanga meron. Kakatuwa. Ay, ang dami. Ilang. Meron pang 10 puno dun. Layo ko na pumunta dun at baka may ahas. May nyug oh. Kanin po natin to. Nyug. Let's go. Ang gata.